Hello world! Good morning sa lahat. And ngayon, So yun, magandang umaga sa inyo lahat. Yang nais ko lang i-share sa inyo yung mga bagay na ang dapat malaman sa pagtatayo ng isang mini grocery store. At magkano nga bang puhunan sa pagtatayo ng mini grocery store? So, bago yan, thank you very much sa mga taong nagtitiwala ulit, sa mga bibigay suporta sa akin, sa pagbibigay ideas sa inyo, at saka sa mga taong nagko-comment na bakit mayroong mga katanungan na kailangan nilang masagot. So maraming salamat sa inyo dahil nagtitiwala kayo sa aking tanong, sa aking sagot tungkol sa inyong negosyo. So please shout out sa mga tao nagpapa-shout out kasi nalimutan ko ulit kayo. So ito, basa pa rin ako kasi ito yung part 2 na kung saan naglalaba ako habang naliligo. So yun, ano nga ba ang mga dapat isaalang-alang sa pagtatayo ng isang negosyo na may kinalaman sa mini grocery store? So yun, ang unang-una diyan is maganda or dapat tiwala ka sa sarili. Kung gusto mo itong negosyong ito, dapat tanggap mo at talagang gusto mo talaga, hindi yung kailangan mo lang magnegosyo kasi malaki ang income. So nakikita mo lamang na malaki na ang income, gusto mo na agad. So mali yun. Dapat kung gusto mo talaga itong negosyong ito, or mas gusto mo talagang negosyo ay ang grocery store, yun dapat talagang iyong papasukin. Kasi kung hindi mo naman talaga gusto, wala din. Tatamarin ka lamang, maaaring malugi ka lamang dahil kayo ang unang kakain ng inyong tinda. So, yun. Real talk lang ha. Yang dapat, sa pagtatayo ng mini grocery store, dapat may limit din ang pagkuha mo ng iyong pang araw-araw na pangailangan, or sabi man kung mas maganda, hindi ka pwedeng kumuha doon sa mini grocery store. Ganun lamang yung dalawang uri, kasi kung lagi kang kukuha doon sa mini grocery store, wala ka nang tutubuin kasi laging ikaw na ang nagamit ng mga yon. So magiging grocery mo na talaga yan, hindi na yung mini grocery store, hindi na yung tindahan. So yon, magkano nga ba ang puhunan sa pagtatayo ng isang mini grocery store? So yun guys, maraming katanong sa akin kung magkano nga ba ang puhunan sa pagtatayo noon. So bago natin sagutin yan, mas maganda muna na ang unang-una mong gawin is magkaroon ka ng partnership or card about sa mga malaking pamilihan. Kasi bago ka magtayo ng mini grocery store, dapat meron ka munang pagkukuha ng mga produkto, tama ba? So yun, magkaroon ka ng maganda o magkaroon ka ng partnership sa mga malaking market ng mga produkto para sa ganoon magkaroon ka ng malaking discount at mas mabilis kang so, para magkaroon ka ng mas malaking income. Kasi kapag meron kang discount, automatically mas malaki ang iyong income kasi mas matataas mo pa yung presyo. Pero wag tayo sa ganun kasi kung nataasan mo yung presyo ng iyong produkto, ako po, baka yung mga customer mo lumipat sa iba. So yun, ano nga ba tinutukoy ko ng partnership sa mga malalaking grocery? So yun yung tinatawag ko na meron silang pa-promo o meron silang binibigay na card na kung saan pag nagpa-membership ka, magkakaroon ka ng malaking discount. So gaya na lang ng Pure Gold. Ang Pure Gold ay merong tawag ito na aling siming, ay hindi, ano nga ba yun? Aling nanay, basta meron silang, ang Pure Gold meron silang pa-membership about sa mga card na kung saan magkakaroon ka ng discount kapag nagpa-member ka. Yung basta nakalimutan ko lang ang pangalan, pero sana mamaya maalala ko, pag naalala ko sasabihin ko, pero kung alam niyo naman yun, basta meron. So meron silang ganun para kung saan matulungan ang mga maliliit na negosyo para mapalaki yung kanilang negosyo. Tinutulungan ng Pure Gold yung mga taong gustong magnegosyo pero walang ganong kalaking halaga. So ano nga ba? Para mas maging madami ang iyong mga paninda sa grocery. So para dumami ang iyong paninda sa grocery is mas madami diyan yung mga noodles or mga pangunahing pangangailangan ng mga tao diyan sa inyong lugar. Kaya na lamang ng mga snacks.
sabihin man natin masama ito sa kalusugan, pero hindi natin maalis sa ating isipan na ang snack is number 1 sa pinakamabilis sa inyong lugar. Tama ba? So, snack. Ano pang maganda? Para mas dumami pa iyong mga produkto sa iyong grocery store. Yung ano pa nga ba dito? Mga sinabi ko na, cup noodles, yung shampoo, tapos powder, Tide, panlaba. Tama-tama, naglalaba ako. So, baka naman bigyan ako. So, yun. So, yun. Ano pa? Mga tsinelas. Hindi naman ganun ka-essential yung tsinelas, pero kahit mga 10 pesos or 5 pesos, meron ka, mas maganda. So, kasi, ano ka, mini grocery, ibig sabihin, yung lahat, hindi ko naman sinabing lahat, totally lahat, inaantun yung kailangan nila, pero hanggat kaya mo na mapunan yung pangailangan ng mga tao sa iyong lugar, mas maganda. So, ito na. Magkano nga ba ang puhunan sa pagtatayo ng mini grocery store? Hulaan nyo. Pero bago yan, paalala lamang na please subscribe and click the bell button para sa susunod na videos updated kayo, kasi yung nagbibigay ako ng ideas about sa video, about sa negosyo na iyong itatayo, or kung meron kang problema, pwede mo ako i-contact dito sa Facebook or sa any social o any platform para naman mabigyan ko ng idea. So, magkano nga ba ang puhunan sa mini grocery? Ang puhunan na pwede mong simulan sa maliit na halaga ng mini grocery store ay sa halagang is 60,000 pesos. Masyadong malaki, diba? Pero kung iisipin mo lahat ng sa halagang 60,000 pesos, marami ka ng produkto doon. Kasama na doon yung pagkakaroon mo ng dito, yung patungan ng grocery, yung parang tayo-tayo. Yun, pagkakaroon ka na. So, ibig sabihin, malaki na talaga. Pang malakihan na talaga yun. Pwede na siyang, hindi na tawagin mini, pero nandun pa rin yung mini kasi hindi pa totally lahat ng produkto ay nandun. Meron pa rin naman na wala. So, kaya tinawag ko siyang mini grocery. Sa halaga 60,000 pesos, makapagsimula ka na ng grocery store. So, paano mo panatili yung tawag dito, yung maraming customer ka pa rin? Paano? Dapat kailangan mo maging isang, diba, tao dito, maraming tao ang kapos sa pangailangan, yung marami ang nangungutang, tama ba? Marami ang nangungutang na tao. So, ang gawin mo lamang diyan para masolusyonan yung mga tao at mapanatili mo yung customer is yung bigyan mo sila o pautangin mo. Pero may limitasyon. So, ano nga ba yung limitasyon na tinutukoy ko? Yung tawag ito, mangungutang ka. Bago ka mangutang, dapat mabayaran mo na yung susunod, yung nakaraan mong utang. So, para makautang ka ulit. So, ano ibig sabihin? Yung malamang nangutang ako ngayon. Pagkautang ko, kailangan ko ulit mangutang, pero hindi pwede kasi kailangan ko munang bayaran yung utang ko nung nakaraan. So, ganun. Yung hindi pwede sunod-sunod na utang. Kasi kung mangyayari ganun parami, kahit sa pinsan mo or sa mga barkada, mangyayari, lulubog ang negosyo mo. Hindi agad dadami, hindi mo agad ipapalaki yung negosyo. Bagkus, babagsak pa at mawawalan ka ng income. So, yun ang mahirap. Kaya, sa pagtatayo ng negosyo, isaalang-alang mo din yung, dapat isipin mo din yung kailangan ng mga customers mo o yung mga kapitbahay mo, kung ano nga ba yung kailangan nila sa isang grocery. Yung gaya ng kailangan ng bahay na ito ng tawag ito, may labandera dito, so kailangan mo ng maraming supply ng powder syrup shout out sa syrup. So, any powder sa paglalaba, tungkol sa paglalaba. Pero sa bigas, hindi mawawalan niya ng bigas. Kasi ang bigas is kahit sino pwedeng bumili. Kahit sinong kapitbahay, lahat kailangan. So, yun lang guys. Ako'y maliligo na ulit. Tutuloy ko na ito paliligo. And thank you sa pakikinig. Please subscribe and click the bell button para sa susunod na videos na updated. Thank you. Itong video ito ay binigay ko lamang ng ideas dahil meron mga tao